Sa in-order. Yung pero ang ay, na-order mo na? hindi pa. May gagawin ko sa'yo. Sige na, makakunan. Wait lang. Bakit? Order lang. Mamamala ko ng order. Ako 1 million euros. Oh, ito vlog mo. Naka-live na? Oo. Wala pa. Wala Sino pa. si Maan Rivera? Ewan ko. Ay, tiyan. Narinig niya ako. Oo. Nakikinig ko naman. Shout out ko bigla. Friend mo ba siya? Shout out po kay... Sino pa? Siya Wala, lang. nagtanggal na oh. Wala nang Meron! Siya pa rin. Si Rivera. dapat may 1 nakalabas. Watching eh. Oh, wave ka. Ikaw nag-play? Ayun, Oh, ano yun? nababasa yung mga last na. Yun. Ala siya! May ganon. Meron na nanood na isa? Uy, yan. Ito. Ayan, nakikita ka nga dito. Oo. Amazing. Entertain mo yung lang sila. I-share ko yun. Wow, okay. Kaya po eh. Ha? Dala. Diba? Basically, kulang ko yun. Ano sa iyo? Kaya lang late na yun. Wala! Sino yun? Sino yun? Ay, si Josh ba yun? Hi, Josh! Nay, nasa TV na po ako, Nay. Andun ka talaga? Late lang yun. Uy, ang galing mo! Nakita si Sir Agar. Ang kulit. Ang flat mo dyan. Pwede ba i-share? Parang ang flat ng Pwede. video. Pinablik ko eh. Kita ba? Uy, basa. Ang galing. Dito pa tayo magtuturuan. 10 tayo. Sino si Citrix Green? Hindi ko alam. Ano? Friends na... Oh, hindi mo kilala yung friends mo? Hoy! Uy, live yan ah! Ay, sorry. Ano sabi? Sorry, mga first time mag-live eh. Kaya walang alam. Shoutout mo kay si Trix. Citrix Green. Si Trix Green. Naisip ko yung parang supplier natin. Ano yun? Concentrix. Kami na-order pa lang. Ha? Tinatanong kung pagkain daw. Grabe, pupunta lang ng meeting pag may pagkain. Naka-live tayo daw. Ay! Ang sipag sabi. Para sa bayan to, hindi sa pagkain. Bakit bakit snacks?
Swak! Hindi ba, malamang kasi mabuting tayong dinner. Okay na ba? Yung pwede ko. Jay. Wait na lang. Things that shouldn't be said live. Mga chismis. Spill the tea. Oh, yun dami. Okay. Mamaya pa po lecture. Nintay pa po ang mga attendees. Confirm yung order. Kasama natin ang mga things that shouldn't be said live. Punta sila wala. Punta sila ng cashier's office yun. Ano, check it. Kaya gaman mo na. Alam mo, bumaba na mga yun. Okay, pababa na ba? Pababa na rin daw yung pagkain sa tiyan. Konting hintay lang po, wala pa pong attendees.
Dito. Saan mo dyan? Kailangan ba ng laptop? Kailangan mo na Oo, mag-hide. meron kang laptop. Meron dito may saksak. Wala. Saan ka nagpa-test to? May PC na kung walang ANSYS yung ano. Yun pala eh. Dito na ako sa PC. Dito ako. Nagdala pa si Aga. Ano kung mag-survey si Aga? Oo. Wala, kailangan job forms na. Masaan iba? Oo, saan yung iba? Dapat pwede ka na maging formalizer ng ANSYS. Pwede na siya maging, mali nga eh, salesman ng ANSYS. Taga-tinda ng ANSYS. Hello po ma'am, tinda po kami ma'am. May business card pa siya, mostly. Ito a company. Taray. Tayo, nasa kaya. Oo po nga eh, sino ba yung ganyan na yun? Oo nga, dami ko na pamigay na ganyan. Ang last, parang ang sweet na si Kuya Jeffrey yung last na nagbibigyan. Yung pinakauling na sa wallet niya. Pero ang funny doon, yung akala nila pera, yung nilalabas mo. Oo, lalo na yung ano, yung Chinese dun sa Lapu-Lapu. Ano ba dapat ang Yeah. ANSYS. workbench? Workbench. 14.5. Bakit wala ako? Low. Diyan mo sinaan. Ay, dito pa. Ba't ayaw nyo doon? Hindi, para malapit kasi yung computer. Mga computers. Sir, ano na kayo? Open time. Wala eh, may broken daw eh. Yun yung dalawa dun sa likod. Asan yung broken? Saan sila? Ano? Saan sila Ma'am Tan siya sinat? Sinamamtan kinuha yung check eh. Wow! Oh, check it out. Honorarium ba to? Hindi. Ito naman. Van rental. Uy, things! Meron na? Sabi, Check in na? sa van rental. Things that shouldn't be said live. Paano buksan? Shucks! Nakuha na nila? Live tayo? Hindi, hindi tayo live. Facebook Bakit tayo live? Hindi tayo live. Live yan. Ayun nga, tinitingnan ko rito yung feed eh. Kunin ko laptop ko. Ako dalawa. Dalawa gamitin ko. Walang pass ko dito. Wala sir. Hello! Anong kaya natin? Kunin natin yung table. Oo. Ito na naman yung problema na laptop ko. Harder. Wala na naman. Yung computer ba, sir? Yan, may computer dyan. Kaya yung computer ko din. Ay, hindi ko nga kaya yung computer ko. Oh, yung akin 16 version 16. Sorry, boss. Go see tricks. Pakita mo ang Ginawa music. ka na nilang check eh. Show your worth. Yung survive. Pwede may saksak dun sa kabila. Ayun naman pala. Saka hindi pala nakapag. Ayun pala. Hindi ako. Oh. Saan? Ang ganda niya. Yun, nagyan ka na. Dito ka na, sir? Marami naman pwede dito ah. Ako dalawa. Pwede, gano'n lang ako. Sige na natabi-tabi tayo. Dito ako. Ayan. Kasya naman nata apat dito. Ay! Extension! Pwede, pwede niyo saksak. Meron din doon. Dalawa. Actually, may na-laptop ko yun, pero kaya naman yun mag-model. Anong food, Aga? Ah, Anong food? Dunkin' Donuts again. Things that shouldn't be said. Hindi, para sa bayan to para sa bayan. Hindi para sa dona. Ako para sa Lagi kang kulang sa tulog. Uy, hindi ah. Baka sobra sa tulog. Bakit Oo. sobra? Ako para sa doon. Sobra sa tulog. Hindi ko alam kung Scholar ng donut. mas scholar. Sorry, diba?
din naman. Ako umuwi ako ng maaga mamaya. Oo, wala pa ako nagsisigil sa oras eh. So ako umuwi ng maaga pag gusto mo. Fairly. Yes! Uy, tapos na ako sa 12 ang check. Bilis! Dali lang check. Okay. Pag 170. Check. Uy, meeting dapat natin. Kung mag-height ako nagulit ko. Wala. Ako yung gagawa ng exam, wala pa. Siya pa nagulit. Kaya minove mo. Pati si Ma'am Leia. Ano tayo? Good day, this is from Dunkin' Donuts Delivery. Receive your order. Expect your delivery maximum of 45 minutes. Thank you. And to inform you that our official receipt is post-generated. So, 5 o'clock, darating ang door. Kompleto na yung encoding niya. Wala na kasi. Wala na, kasi ipo-post-process na yun. Ano oras po yung huli yung encode? Pa-shoutout daw, aga, sabi ni Josh. Pa-shoutout daw. Shoutout sa mga kamag-anak ko. Ako si Josh nga pa-shoutout eh. Shoutout sa mga taga-Karkara yung Jollibee. Hi po! Shoutout sa janitor ng PCR. No September, October 1. October 1. Pakikamusta na lang ako dun sa 4 PM dun sa janitor staff. Pakikamusta na lang ako dun sa ko. Sa iniwan ko. Sa iniwan ko talaga. Yes, Si Ma'am Jane din. Si Ma'am Jane. Oo, tatlo sila. Let's go. Sino pang ma-attend? Si Ashton wala, no? Si Sir... Ma'am Amy wala. Si Sir Errol, may class. May klase si Sir Kina. Sir Jaime daw bukas ng 1 special lecture daw sa kanya. Wow, tama yun, Sir. One on one na naman. Okay lang. Lagi naman. Mapapagod ka kay Sir Jaime. Oo. Pinapa-explain niya pa nga yung LES eh. Sir, eating pa na darating, expect natin. Para sa bayan, saka sa donut. Sir Jaime, ba kasama sa group chat? Kami siya pakaramdam na doon ah. Sir... Busy si Sir ah. Bati kami. Tinatanong ko ni Sir Eating ko, nandiyan na daw yung pagkain. Ilur natin, nandyan na po sa delivery. Yan bang nag-progress kaya dito ko yung kayo mag-progress? Hindi ko alam kay Sir Ero. Parang hindi. Depende. Tuwing Friday pa din kayo, no? Oo. Kasi last time sa 306 kami nagpa-struck party. Eh, may welcome party na ba yung SCG? Oo, last Friday. Ba yan? Sumba kami nun. Ay, wala pala ako nun. Bakit? Nagsabatigan pala ako at di ako nagliwaliw sa probinsya. Sige. Yes! May saksakan! We provide. Very good, very good. Uy, 10 amperes lang.
Wait lang. 250 volts. Hey! Yes, check. Ako nilang check eh. Sabi, yung kinonta kami kanina. Akala ko ako yung ano nun. Authorization letter. Kaya nga dala nila yung authorization letter ni Gaman. Ni ano? Gaman. Ha? Yung nakasulat na I authorize the law. Talaga? Yung naka-blue pen pa, kaya nagdala rin ng blue voltage. Akala ko ako ang Kuha. Oo lang. Hindi mas ayos. Kanina pa sila umalis. Sige. Ay, nilolog ka lang. Gian. Ay, sorry. Gian. Feeling ko kaya yun. Guys, pa-assist po kami. Send natin. Maghanap ng kill. Pero ang mangyayari, Ano ba mga kill? hindi pa sir. Pero ang kailangan kasi parang ano, yung kinikill mo, ano na yung pre-selected yung element. Parang, di ba ang unang akala ko kasi pag nag-kill sila, di ba yung mesh sir? Tapos parang yung domain, di ba magiging ano, element na. Akala ko si ANSYS kasi ano, parang nag-a-assign na sila ng ID doon sa isang element. Tapos ang nasa isip ko na akala kong flow niya, kikill niya yung element 1 kapag yung stress nito. Pwede yun. Opo, yun yung nasa isip ko. Pero ang mangyayari is baka tayo mas maganda ata na gawin natin yung parang approach ni Mota na siya yung discretize. Nag-redefine. Opo, na tayo yung Pwede din yun. tapos para mas kita na. Josh! Parang pagpaiba-iba Josh. iba-iba na yung mesh yun. Tingnan mo yung message ni Natalie. So, inisip ko kung i-grid natin yung mismong poles, i-grid natin yung mismong panel, tapos ilagay natin na name selection, ganyan, para makita natin yung pag-team, para alam natin yung ID Parang yun din yung per element. ginawa din ni Ma'am Tanata. Opo, ganun ginawa ni Ma'am Tan, pero nakamatla siya. Ganun siya, tama mag-key ng element eh. Tama pala sa MATLAB pala naka-ID, Opo, yung index, lahat ID ng niya, ano niya. Eh, Pwede ako sa name selection. opo, yun yung nasa isip ko na gawin, tapos saka i Meron din akong nakita before using ANSYS Mechanical. Diretso si ANSYS ang nag-check ng lahat ng elements na nag-exceed ng ganitong stress value. Pero yung element niya, si ANSYS din yung si ANSYS din yung mesh. Yung depende sa mesh yun. Oo nga pala, hindi mo makontrol. Opo, hindi. Naisip ko, sa ano? Yung mga spring. Ay, sir, yun. Eh, pwede Yung natin spring, isend to okay. sa sa severe wind. Sa ano? Severe wind. Bakit? Ito ang ano? Oh, hindi USD. Yung live. Pinuntok lang yun. Baka mga kasuhan tayo. Illegal. Hindi, i-save na lang natin yung video. Sige. Tapos, at least may... Wow! Man Rivera is watching. Sino ba? Yung charong. Marian Rivera. Tapos, Gumaro is watching. Of course, support. Nag-chat pa si Gumaro. Saan si Gumaro? Bakit nag-chat ka, Gumaro? Ano na? Pinapachat ka? Shout out. Ay, Shout papa-shout out po out. kay... Shout out kay Sir Eric, saan ka na po? Malapit na yung food. O pero yung ano, yung feeling spring element. Yes, sir. Nakakita na ako nung Na example. YouTube na. Opo. Yan din nakita ko. ID ng spring na. Yan yung plate, tapos may spring Yes, sa sir. gitna. Opo, nanonood ko ngayon. Kaya sabi ko,
possible siya. Ang iniisip ko lang, sir, yung pag-appreciate ni ma'am. Yung automation ng geometry, hindi ko din, sir, kaya. Possible. Like, after ng structural analysis, pasok ulit na naman si FX. Pero hindi ko pa alam paano natin yung way na mag-loop. Mag-loop. Siya hanggang mag-ano. Yun nga eh, kaya sabi ko, hala, parang okay na. Tapos, ang problem lang, sir, na nakikita ko is yung pag-account ng damage probability. Brown envelope? Wala tayo. Hindi ba ito? Ito nga, ito. Pero, Hindi ko yung mamatlag ko din na. ang lakas kasi ng APDL talaga. Kaya mo mag-for loop doon, kaya mo TPDL talaga? Hindi, pero within workbench kasi, pwede ka mag-insert code. Pwede nga sa nakita ko din. Tapos yung syntax na yun ay APDL scripts. Hindi ko alam paano siya gawin sa workbench, pero alam ko sa APDL, magawa siya. Pero ang logic ay, pag magawa mo APDL sa workbench, eh dapat magawa mo siya. Kasi nga dapat, paano kaya natin yun? Hindi ko dapat nag-meet tayo Gusto yung sir, regularly. gusto ko siyang i-follow. Yun, Sir Kinay. Hi, sir! Ay, wala, sir. Masikip. Bakit? Ano sinatanong ka pala, ba? Opo, point person sa ASCII. Gusto ko na gusto ko lang siya aralin. Tapos again, gawin natin mag-compile tayo ng journal at reference. Actually, may pinakabagong journal ako nakita na basta lumalabas na sa... Bago kasi ako natutulog nag-research gate ako. Research. Wow, sir! Tapos ano... Super dedicated person. Pero hindi ko naman talaga todo basa. Parang Scan lang. alam mo parang ang Facebook ko yung research gate. Wow, sir. Oh, Sige kunwari. na, Sipa. Hanggang saan abstract? Hanggang title lang. Title lang. Tapos figures. Uy, may ginagawang ganito. Ayun ah. Wala. Hindi ka naman. Hindi yung bagong matulog lang talaga. Tapos So, interesting to. Oo, gano'n. Sana no, pwede i-pin, no? Ay, dina-download ko sa phone. Yung page. Yung PDF. Okay. Pakita. So. Peter Banzon. Agar. Peter Antonio Banzon. Banson, sir? Doon lang sa amin, based sa endorsement letter. Kanina endorse. Send yun na lang sa akin, sir. Okay. Meron tayong ambient na sound trip. Wait lang. Alam ko na download ko yun sa cellphone ko. So, sobrang natuwa ako. Pero hindi ko talaga sila binabasa. Tapos ako isa. Hindi gusto talaga mag-check. Baka gusto mo mag-checkan yung answer. Ano mo na yung mali nila? Uy, mag-meeting ba tayo this week? Mga 5-6? Ayaw nga pala. Oo, nagnawa ka pa sa baby shop. Ayaw nga, sir. Exam na tayo next week. Oo nga pala. Ako pala, Ako yung, wait, kaya mo ba? Next week. Ayun, Jane din. Matapos mo.
Sir, tapos. Ay, tapos ka na. Tapos na po. Edi, Kaya. Ano yun, sir, di niya din nagtatakan kayo. Wala akong klase ng week nung Cebu. Oo Sabi nga eh. ko, paano ko na kaya tapusin na? Hindi ko na alam pa. Masamakas ko na siya. Feeling ko kaya naman. Tapos ano? Tapos may props na din ako. Pwede ba pwede kayo mag-order ng pagkain kung nag-meeting kayo ng one time? Wala ata. Pwede daw, Wala. sabi ni Ma'am. Ni Ma'am? Ni Ma'am Tanet? Wait. How do you know? Any subject? ES kasi Alam ko, may funding. papaalam yun kay Sir Tinay eh. Kasi may budget nga per academic group. Akala ko yung committee lang din yung may pag-award. Oh, musiko. You're giving us a kailan? Thursday na lang. Di ba naman Thursday kayo? Anong sabi sa? Bumili kayo, nag-order kayo. Hindi ko nga alam kung na-refund yan eh. Hindi ko nga pa na-report. Kaya yun lang nag-order ata nung nag-family pa. Ako ata yung nag-order. Pero si Sir Tim ang nagbayad. Oo. Hindi ko alam kung na... Ano ako nun. Tapos nagpapirma din kami. Sa pagsikat ng araw. May fail sa So ito, pakita ko Ang sa... gamit ng permission. Hindi ko usually Nice, sir. Wala pa, hindi pa nagsimula. Start na tayo kaya. Sino magana? Si Albert. Oo nga, sir. May video pa eh. Nandiyan yung food. Hindi ka nakapabata. Ala, oo nga. Bakit dyan? Wow, aga. Mga computers, sir. O hindi dito. Mga computers. Para mga Kailangan mga computer. Kailangan? Di sir, nilagay mo dito. Dito na nga lang daw sabi ni Mom. Eh, sir, dito na kayo, sir. Ayaw. Pwede ba tayo? Wala ko may pagkain na. Mga 15 minutes. Ano pa daw, 15 minutes. Ay, hindi. 30 minutes pa, sir. Ha? 30 minutes pa? 45 minutes daw eh. Yung ano, magte-text sa akin kung dumating na. Ikaw ang nag-order? Anong order mo? May quiz ba ngayon? Wala namang quiz, di ba? Ano yung order mo? Sir, try. Nandito na po, nandiyan na pala, sir. Nasa lobby na po ako. Ay, ano yung 45 minutes? Max Yan yan. yung donut? Punta. Pagalitan mo. Sabi mo, 45 minutes pa. naman ako ng Taga mo. Sir, sarap na yung donut. Kainin lang natin. Yes, sir. Para sa inyo talaga ito, sir. Donut? Ba yan? Masarap Tama na. ka. Agar. Okay, sir. Thank you. Ano lang, okay na lang tayo. Buti pa si Sir Eric, masarap na coke. Okay. Ang gusto lang sa nung nagpa-project leader. Ang ganda ng package Tapos eh. endorse ka. Gusto ko yung ano box. Paano pag ERDT, sir? Yung advisor. Sir Jaime. Ang sarap pa ng coke niya. At pala nagdala ako ng Toblerone. Meron din. Nga, may donut na eh. Baka yung, wala ka na pagbibigyan to pero bigyan mo na sa amin yun. Naka-live tayo, sir. Bakit wala? Ang sakit, sir. Kaya mo na. Bakit wala? Things that shouldn't be caught live. Game! This is isitive pa. Ikaw ang work si James. Ako. Nag-ask ka resibo. Uy, dito kayo. Alam, bakit may ganyan? Dito. Oh. Ayun na, start na tayo. So, good afternoon sa inyo sa mga umatin. Ilan tayo na? 8? Ay, 8 na. So, basically parang introductory na lecture lang to ANSYS CFX.
Yung ANSYS is parang commercial software siya na nag-offer ng variety of computational assistance dun sa pagsasolve ng mga problems involving fluids, structures, electronics, and systems. Pero focus lang tayo dun sa fluids. So it deals with bakit natin ginagamit to simulate flow. Siyempre, yung theoretical background nga is fluid mechanics, yung branch ng classical mechanics which deals with the fluid flow. So, ang governing equation nga niya stems from dun sa classical mechanics where the sum of forces equals to mass times acceleration. So, kung i-expand mo ka further, mag-arrive tayo to Navier-Stokes equation. Then, parang mga simplifications na kung open channel flow, so mako-convert siya to Manning's equation, parang sila ng mga empirical constants para ma-fill up yung ibang factors dyan. Then on the right side is yung for the closed conduit flow naman, ginagamit is parang na-reduce siya into what's called energy equation. But in our case, syempre, since complicated yung flows natin, kailangan natin yung numerical methods. So, yung numerical methods, parang siya tinatawag na computational fluid dynamics. So, ang ginagamit na equations is Navier-Stokes equations at saka continuity equation. Yung continuity equation parang mass balance, yung Navier-Stokes equation yung force balance. So, as to most ng partial differential na problems, mahalaga rin na nagsiset up tayo ng boundary condition. So, set up natin yung inlet kung saan na-i-introduce yung fluid, yung outlet kung saan na-expel yung fluid, yung no-slip boundary kung saan ma-manifest yung nagmamax yung mga shear stresses, tapos meron yung free-slip boundary kung saan neglected yung shear stresses. Then, syempre, yung black body natin, which lies in the middle ng ating computational domain. So, ito, para magawa yung para ma-convert into a numerical scheme, syempre, parang kinukuha yung weak form formulations ng Navier-Stokes equations. So, this is in Cartesian coordinates. Then, integrating, mag-a-arrive tayo into 4 na parang checks na check yung momentum along U. So, X yun, velocity along X, velocity along Y, yung V mo, yung velocity along Z, yung W mo, tapos yung P mass, which is yung mass balance ating tukoy natin. So, in implementing yung numerical scheme, syempre mahalaga na adequate yung time step na may bigay natin para ma-ensure yung stability ng solution. So, hindi magiging unstable yung solution mo. Syempre, sa case natin, steady state ang ating simulation. So, kailangan maayos din natin yung time frame kung saan mape-presume natin na marireach ng solution yung steady state conditions. Ano yung stability yung sa stability? Stability. Sa time step, sir. Stability pag binabago natin yung time step, binabago natin paano natin masasabi ng stable? Darating tayo dito, sir. Okay, sige. Parang inaano lahat ng, parang karugtong niya kasi din yung consistency at saka parang magka-lump together yung convergence, stability, at saka consistency. So next na parang sinasabi nga yung time step nga pag alibang sinasimulate natin yung turbulent na flow, meron kasing scale yung parang merong ganitong uri ng phenomenon na nag-exist lang at a small yung time scale na maset mo is less than or equal dun sa time scale kung saan nag-exist yung yung range ng flow na yun. So yun nga, yung consistency, ito yung sa issue ng meshing. So dapat adequately mo siyang ma-mesh para ma-simulate mo na maayos yung flow. So tatlo yung cases na pinapakita dito. First yung triangular mesh, which is yung medyo coarse siya, unlike the other two, relatively coarse. Parang as a result dun sa hindi niya nung simulate, hindi na re-resolve yung separation dun sa left side ng pipe. Pero kapag pag medyo ginawa mo ng fine yung mesh, pero for example rectangular, nakakaroon nga rito. Nga lang ang issue naman is yung velocity, hindi naman yan fully nakaka-capture. So parang pag finine mo na, doon mo na makikita na mas malaki pala dapat yung nasa simulate na flow at that point.
So in checking yung consistency and stability, parang magkasama na sila together to achieve yung convergence. Ang ginagamit na checking is current condition. So kailangan yung velocity, parang factor siya ng velocity ng mesh, yung size ng mesh, at saka yung time step. Dapat less than siya dun sa 1. Yan yung palaging chine-check every dun sa. Pag niraran mo yung solution, parang chine-check din niya kung current number mo is less than 1. Pag greater than 1, alam niya nasasabog yung solution. Yung N dun sa measure. Parang number of meshes. Pero, ano ba yun? Delta X na yan. Nakalimutan ko yung ID dito, sir. Parang mesh. Sorry. When you say Delta X na yan, Delta X na pag ginawa Size ng mesh. Delta X. Maliit? Oh, Pinakamaliit na. pinakamalaki. Pinakamalaki mesh. Pero parang pwede mo na parang compile mo lahat ng mesh. Hindi lahat ng Mm-hmm. So, yung final is yung sensitivity analysis. Siyempre, kailangan nating balansin yung computational load at saka yung accuracy ng results natin. So, in this case, for example, flow across a pipe. So, pinlat yung values. Comparing yung 10 elements, 100, kung sinubdivide mo into 10 elements, 100 elements, and 1,000 elements. So, kung i-compare mo, medyo malayo yung si 10 elements kumpara dun sa dalawa sa 100 elements at sa 1,000 elements. So, pag ginawa mo ng 1,000 elements, hindi naman siya nag-iba dun sa 100 elements, why bother na mag-1,000 elements ka? So, isa-settle ka dun sa, parang hindi na ganong, wala na ganong difference dun sa accuracy ng solution. So, dun tayo magsa-settle sa, hanggang dun na lang kasi parang wala nang sense kung papalaking ko pa. So, that's for lecture 1. So, sa lecture 2, diniscuss yung turbulence, which is yung, ito kasi nagpapahirap, yung chaotic pattern changes ng pressure at velocity. Dahil nga medyo excessive yung kinetic energy na overcome niya yung damping properties ng fluid mo. In evaluating yung turbulence, Reynolds number yung ginagamit for fluid mechanics. So, mahalaga rin yung characteristic length kasi in discussing that, parang meron kasing tinatawag na energy cascade. Parang sa flow, merong non-linear transfer ng energy from large scale ng flow to smaller scale ng flow. Pag dumating na dun sa smaller scale ng flow, dun na nagmamanifest yung dissipation ng flow. So, nakaka-cancel out na yung kinetic energy nun, yung damping So, yun nga yung sinasabi mo. So, parang in deriving this, parang kinuha yung para siyang nag-Fourier transform. So, kinonvert yung lahat ng flow, yung velocity field mo, ito series of wavelets. So, pag malaking wavelet mo, ibig sabihin malaking scale ng flow mo. So, yung malaking wavelet, mas malaki yung parang eddy niya na pinoproduce niya. Pag palit ng palit na yung wavelet mo, palit ng palit na yung eddy, to the point na yung malit na eddy na yun, kaya nang i-dissipate ng fluid. Ito yung energy cascade. So, yun yung issue bakit medyo mahirap gawin si DNS. Kasi si DNS, kailangan mo i-resolve lahat ng length at saka time scale mo. Parang referring to this, dapat kung halimbawa alam mo nandun sa dissipation na region, medyo nagdi-dissipate na yung fluid mo, lilita mo ng gusto yung mesh mo. To the point na hindi na siya practical for industrial application. So, ano bang alternative na kailangan gawin doon? So, doon pumapasok yung mga turbulence models. So, yung pinaka-convenient na ginagamit na turbulence model, yung RANS, Reynolds Average Neighbor-Stokes Simulations. So, dinecompose niya yung flow, parang time average siya, sinubdivide parang hiniwalay yung average component sa fluctuating component. Yung fluctuating component, pag pinasok mo siya sa sa Neighbor-Stokes equation, parang magkakaroon ng non-linear term dun sa right-hand side, which yung tinatawag na Reynolds stresses. So, yung Reynolds stress na yun, yung nagre-represent ng phenomena ng turbulence sa flow region. So, ayun yung nire-resolve using yung mga sa RANS equations. So,
parang under runs, meron tinatawag na KX model kung saan meron kang dalawang pinapa-transport na properties na scalar, which is yung turbulence kinetic energy, saka yung mean rate of dissipation. Hindi na ako magde-delve into para. Meron din K omega model, meron din SST na model. In performing yung simulation, so magme-mesh, magdi-discretize ka, i-input mo yung inlet turbulence, maglalagay ka muna ng guess value ng eddy viscosity, tapos pag sinimulate mo na yung flow mo, i-check mo syempre yung stability check, yung diniscuss ko kanina sa stability conditions, convergence conditions. Tapos yung transport equations, dahil alam mo na yung velocity field mo, pwede mo nang gamitin yun para ma-model yung pag-transport ng scalar na yun across dun sa regime. So based dun sa, for example, at this point, ito yung nakuha kong mean rate of dissipation, tas ito rin yung nakuha kong turbulence kinetic energy. Based dun sa mga equations na binigay dito, ito, may evaluate ko ngayon yung eddy viscosity na gagamitin kong pang-update ng Reynolds stresses. Basically, yun yung solution schematic ng runs. Large eddy simulation on the other hand, parang ang decomposition na niya, nagre-rely na siya dun sa energy cascade, dun sa length scale. So, sinasubdivide mo yung kaya, yung DNS na part, scale ng flow, then yung hindi na kaya. Yung pag sobrang liit na, i-model na lang natin to. Parang yun yung theory behind LES. Pero, still, computationally heavy siya, though, nakukuha niya yung mga unsteady effects. So, ito nga yung comparison ng tatlong turbulence models mo. So, si DNS, numerically nga niya nasa-solve, pero hindi siya economical yung pagsasimulate. Sa LES naman, parang nakukuha niya yung unsteady state na effects, pero still, compared mo kay runs, medyo computationally expensive pa rin siya. Then, syempre si runs, medyo limited lang siya sa steady state na solutions. Yun yung dahil hindi niya pa kaya i-imply yung unsteady state effects. Kasi yung pinanggagalingan ng equations dun sa, parang yung mga empirical formulas dun sa runs, is nanggagaling dun sa large scale, hindi dun sa smaller scale ng flows. So, tapos na yung recap. So, nandito na after nung habang introduction na yun, nasa ANSYS na part na tayo. So, about ANSYS, history of ANSYS, tas yung modules. Tas diretso na tayo dun sa sa sample ng simulation. Pwede mo ba ulit sorry, basic yung bago kasi nakalimutan ko. Nakalimutan ko na kasi yung 15 lang kasi yung fluid ko eh. Pwede mo bang i-relate yung mga terms na doon sa like problem na natin na may typhoon, ito, yan. Parang hindi ka kasi nagkwento about typhoon so far. Discuss mo yung theory na napaka-abstract. So ano ngayon pag meron tayong typhoon, meron kang profile na ganito, ito yung effect, wala ba dyan? Or next slide, next meeting. Next lecture pa yun, sir, sa typhoon modeling sa kasama. Parang ito. Recap yan mo nga. Wala mo kung ano brief mo kami. Kasi nawala ako Kasi after wala kami brief mo kami. after nung Newton's law kasi nawala na ako. Yung parang mo na parang You lost me at you lost me at slide number 1. Grabe naman. Ako na, dito na. Joke lang. Hindi, lang po yan, parang may dedicated na lecture. More practical, more muna. Yeah, yun, para ma-relate lang doon sa... Parang recap lang yun, sir, nung lahat yung madugong lecture nung nakaraan kasi, sir. I-relate mo na lang siguro sa project. Yung parang i-relate mo doon sa scope ng project. Like yung meshing na pinukwento mo dyan, siyempre yung bahay, i-mesh mo. Opo, dito nga sa ANSYS na part. Kaya parang in-introduce yun para malaman bakit yung ginagamit dito. So among the three, ano yung gagamitin? Dun sa turbulence, sir, runs. Runs pa rin tayo? Bakit? Hindi kaya yung LES kasi medyo computationally heavy. Abutin ng at saka steady state lang. Even with the new computers that we're getting? Hindi kaya ng LES? Hindi, sir.
medyo matagal pa rin abutin. Yung thesis mo, LDS ginagamit mo, di ba? So, Ano yun, linggo aabutin nun, sir. linggo Tapos, din. ano, 2 years naman to. Tsaka sir, steady state po yung assumption nung nung loadings, static loadings pag LES. Hindi, ano ba yung tama? Kasi if you're modeling typhoon, unsteady yun eh. Oh. parang ganun simplification lang nila. Kasi, di ba, Anong simplification? ano lang, sir, steady state na. Steady state, so you're removing turbulent. Hindi naman yung turbulence. Sorry. Yung unsteady na effect. Unsteady na effect. Pero typhoon to, paano malalisin yung unsteady? Yung gas pa, diba? Hindi pa, parang tinigin into account na yung gas, sir, as a factor dun sa turbulence na i-introduce mo sa... Anong factor? Saan mo papasok yung factor? Sa turbulence intensity, sir, dun sa inlet. And so from unsteady, magiging steady na siya? Ganun yung sinimplify yung... Ganun ba ang simplification niya? Baka mamaya masyado natin sinisimplify. Hindi naman, sir. Ha? Tawag dito. Saan ko ba narinig mo? Sa conference yata na inattendan natin yung sa Under development pa, sir, yung... Hindi, ang dating nga is yung runs is already parang prehistoric na ang dating ang ano nila. Runs model for Wala pa tayong for luxury, sir. turbulence is prehistoric already for them. Parang mag-produce na lang siguro tayo ng study na enough na yung parang comparing the two na enough na to siya. Yun, naalala ko na kung saan yun. Yung sa paper nga na yung sinabit natin for the conference sa New Zealand. Tawag dito, nag-comment yung isang referee. Why are still using runs? Ganun ang comment. Sorry sir, naubos ko na. Resources, computational resources. Sir. Ha? Computational resources. Hindi, no? Computational resources bang i-ano natin pag tinanong tayo ng DOST? But first, runs pa rin ang ginagamit nyo. Kunyari, may expert na daw dumating nun. Bakit runs pa rin ang ginagamit nyo? Marami na gumagamit ng LES. Mag-a-attach na lang siguro, sir, ng siguro parang sensitivity analysis din na enough na yung runs. Na parang hindi naman ganun kalaki yung difference. The only way you're going to be able to prove that is if you have experimental results to verify or validate your simulation. Wala kang experimental result. So, paano masasabi na pwede? Yun nga, sir, na comparison between runs at saka LES na lang. Na wala na ganung difference. Mapakita on that solution, on that kind of simulation. So, iraranon pa rin yung LES? Oo. Parang as a preliminary. Saan mo iraran? Anong model? Ng LES, sir? No. Anong model ng structure? Ang dami natin structures eh. Di ba ako sure, sir? Di ba kami Pero yun yung dating sa labas, ha? Outside of the university, mga wind engineers, runs, prehistoric ang dating. You're still living in the Middle Ages. Runs. Mga nagre-research outside, LES ang ginagamit. LES ang ginagamit mo sa thesis po eh. Bakit nagra-runs pa rin tayo? check na lang. Ha? Parang i-leave na muna. Sige, that's a question. That's an important question. Sagutin natin yun. Go. Okay, nasintindihan nyo lahat. Yung computational cost, sir, parang yun yung pang-justify na wala tayong resources. Ay, hindi ba? Hindi mo masasabi yung binigyan ka ng milyon na resources. Paano mo sasabihin na wala ka resources? Workload. Hindi sa resources, sir. Pero more on, like, yung dami mo, considering yung dami mo plus
yung meron capacity requirement ng runs ng lahat ng models. And then considering din yung level of accuracy needed for the result. Ang ibig sabihin, level of accuracy, hindi mo kailangan ng gano'n ka-accurate. Kumbaga, for application purposes, mag-enter ka ng high memory MDS of runs, pero Small yun nga. Yun yung kailangan Small mapakita na Small what? small differences sa pressure coefficient. Pero yun nga, you have to be able to show that first. Yung LES and yung runs is coming up with almost the same result for your model. Pakita niyo muna yun bago niyo sabihin na, runs tayo lahat. Prehistoric nga ang dating eh. Ang alam ko sir, para sa function ng estimating building pressure sir. Ang nasa-specify kasi ng LAS, maganda, nagbibigyan niya siya, direct numerical situation sa my weight. So ang nagiging mas accurate na results ay yan sir yung sa likod ng building, yung dahil sa vortex shedding ng building. Nagiging sensitive lang yan sir sa mga slender buildings kung saan important yung vibration ng tall building kasi Ang wake sa likod ng bahay pa lang may wake na sa likod eh. yun na sir. Paano sabihin na hindi maapektuhan ng ganyan Hindi na sir, meron pa rin behavior, sir, pero for low-rise structures sir, ang alam ko kasi hindi siya sensitive sa vibration unlike sa mga slender Okay, I'm okay with that. Pero yun nga, so yung tawag dito, yung wake is more effect noon is what? Negligible? for purposes sir ng pagkuha ng pressures. Kasi pag runs sa LES sir, kahit nabasa ko yung mga papers ni Tetsuro Tamura, pag windward sir, same lang si runs and si LES. Dyan lang sir yung medyo nagkakaiba talaga yung sa maraming gulo-gulo na And that's where the suction pressures are developed. pareho ng side. Sir, dun sa pinakalikod talaga, yung leeward side ng moon. I can understand that. Pero yun nga, ang natin so why are we sticking to runs when we know na hindi niya nakakapture yung lahat ng doon sa may leeward side ng building? Yun nga yung reasoning nila sir, sa iba sir. Na? Kasi sufficient na yung runs for the purpose of getting the building and the low pressures. Dito sir, Pero kung napadaan pa kasi sa low pass filter. Important yung dynamic response kasi very Parang mahati kung ano yung imo-model. Alin yung parang okay na nasabi. Oo, mga structure interaction. Ipakita natin na pareho. Ipakita natin na malapit yung result ng runs with LES. No? Yeah. Sir, hindi po ba enough na po si Rans kasi ultimate goal naman po natin is yung vulnerability curve. And nasa mas conservative side naman po si Rans. Well, we're doing research. We're going to be presenting this work. Even part of that work, for example, itong part lang na to is already research. So, paano yan? Tatago natin ito dahil runs lang ginamit natin. Papakita lang natin vulnerability. Hindi so parang kasi may span lang din po ng Pero nga diyan, you're doing research eh. Dapat even for this particular area, dapat accurate yung mga, as well as accurate as we can get no, doon sa research natin. Sige, continue. Ayan na, ANSYS. So, yun nga, about ANSYS. So, na-discuss ko na nga kanina na parang commercial siya na software, finite element analysis software. So, ang variety ng sinasimulate is electrodynamics, structural mechanics, and syempre for our case, fluid mechanics. So, sinasolve siya na annual subscription basis. So, nasa procurement ng, parang hinahabol nga natin itong license niya. So, history ng ANSYS, parang it dates
back in 1971. So, ang latest na version is yung version 18, which is developed in 2017. But possibly ito yung makuha natin. Ano? May 2019 na. Na iba na yung G1. Late na ako.